Thank you. Hindi ko alam. Harap ka na doon. Okay na, okay na. Hey! What happened? Mahirap talaga to. Tagbayin muna natin. Yung action muna ni Pastor Art. Kayo muna mag-action. Action mo lang, action lang. Okay. Yun po yung nakarating na message sa inyo. Ano yung message sa'yo? Yung message sa'yo, paano may action? Sa'yo. Umiiyak. Lumuhod. Ano yung sabihin nun? Kaya mag-pray sa loob ng cabinet. Ano po nangyari sa inyo? Ang ngayon isip ko, Nagmotor. 33. Jeremiah 32. Answer. May ano? No? Galing ah. Pero talo pa rin kayo. Next year. Ready? Now! Brother puti, bawal lumingon. Ay, ano yun? Oh, time's up! Sabay kayo ha? 2, 3. Layo. Pero ang message, masarap mag-soul winning sa Tarlac. Okay, ready? Timer, ready? Go! Pati ka nakakatawa. Okay. Parang natakot bigla eh. Okay. Bench. Dito ka, bench. No. Sabay kayo. Dito po kayo. Sabay kayo. O, tingnan natin kung ano ha. O, ready? 1, 2, 3. Ikaw, paano sa'yo?
Ano po yung message? Masaya ako magbigay sa simbahan. Oh, sino nanalo? Okay, yung premyo sa amin.